Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika, at walang konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Una sa lahat, shout out sa lahat ng mga gagraduate ngayong 2024. Sa lahat ng mga estudyante at mga guro, lalong-lalo na sa mga magulang na nagpapakahirap upang paaralin ang mga anak. Subalit, naging viral ngayon ang isang video na nakuhanan habang papalabas ng sabungan ng mga sabungero. At meron itong tugtog na pang-graduation. Umani na ito ng samot-saring komento, pati views milyon-milyon na po sa Facebook at sa TikTok at sa iba pang social media platforms. Sa kuha ng video na ito, kitang-kita mga sabungero palabas ng sabungan. May bitbit pang mga tandang at manok panabong. May mga nag-comment doon, absent daw ang tatay niya kaya wala doon sa video. Meron pa nagsabi nakita niya ang kanyang tsuhin at iba pa. Kaya sa mga gumraduate na sa pagsasabong, congratulations! Ikaw, ka-basic, nagsasabong ka pa ba? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Morning call! Morning, D! Basic Feel Feel Good good morning! Oy, congratulations sa mga gumraduate na ngayon, lalo na ngayong araw na ito. It's Thursday, June 6, 2024. Bago lahat, gusto ko lang congratulate yung mga kiddos ko na with high honors. Diba? Kuya CJ, Kuya Jaden at si Amber sa lahat ng si Nene na rin. Congratulations na magka-college siya ma. Hindi pa, senior high. Ayan. Senior high. Congratulations. Congratulations sa mga nag-moving up. Moving up. Oo, mga bata and sa mga Congratulate ko lang yung mga nag-move on. Ay, mga pinag-aaral mo, Mang Kanor. Moving on sila. Naghiwalay na kami. Oh, nasaktan sila sa paghiwalay mo. Siyempre, basic. Ako yung alpha eh. Alpha and Omega. Ako yun. Congrats sa mga kumpare ko. Congratulations. Na nagsasabong. Yan. Una panood ko yung video niyan, Tits. Ang daming ang... Yung mga tawan-tawa ako dyan, sinare ko din talaga yan eh. Nakakatawa. Proud parents, hawak-hawak nila yung mga tandang nila. Oo, na-realize ko kasi sa amin may bagong tayong sabungan. Na-realize ko sobrang addict ng mga tao sa sabon, ng mga lalaki sa sabon. Kasi sabi ko, ano ba yung hindi ko pa alam na sabungan. Araw-araw puno dyan. Grabe yung mga motor. Hilera, grabe. sasakyan. Tapos hindi nawawala nakapark. Sabi, sabungan po yun. Sabi ko, madali bang manalo? Paano ba yun, Col? Alam mo, sa mga... Ako expert ako dyan. Talino ako eh. Ang mga sabungiro, ang mga lalabas dyan, puro talo yan. Puro talo? Walang lalabas na manalo dyan. Pag tinanong mo yung sabungiro, lumabas. Tanungin mo ako, napanalo ba ako? Nanalo po kayo? Wala, talo eh. Bakit po kayo? Yung isa lalabas, tanungin mo. Nanalo po kayo? Wala, talo din ako. May isa pa lumabas sa bungiro. Nanalo po kayo? Talo man. Bakit sila Mang Kanor Ayun na nga, hindi ko alam saan lumalabas yung mga nananalo. May ibang exit yata pinuntahan. Ibang exit. Walang amin kasi hingi ng balato eh. Okay, so ibig sabihin yung nanalo hindi umaamin. Parang nahuli na, hindi pa rin amin. Para pag pambababae din yun di ba? Sa bungiro.
11th commandment, wag na wag papahuli. At ang pang-12, 12, kahit mahuli, wag na wag aamin. At pang Diba? 13, wag magkumpiyansa. Yan, wag kumpiyansa. Wag ingat-ingat palagi. True. Ganon ba yun, mga kanor? Ganon yun. Ganon Basic. yun. Basic. Kaya sa mga sabungiro, ayan, shout out. Yung iba, napag-aral niya yung anak niya dahil lang sa pagsasabong niya. Ay. Pero hindi po lahat. Kasi meron din namang bumagsak yung kabuhayan dahil din sa pagsasabong. Diba? Yan yung kumpare ko. Dahil sa sabong, nakabili ng Inmax. Dahil sa pagsasabong? Oo! Dating may Montero. Nag-downgrade. Uy. Yung isa pang kumpare ko. Nakabili ng gas tube. Wow, dahil sa pagsasabong? Oo. Dating? May Lagerman niya. Ganun ba yun? Di ba? Meron pa akong kaibigan. Ano? Nagkabahay? Dahil sa sabong, Oh. nakabayad sa renta sa Ng bahay? inupahang bahay. Nakabayad sa renta? Oo. Dati may mansyon. Dahil sa sabong. Ganun ba yun? Kaya naman pala, hindi lahat umaasenso. Tsaka, kasi pastime talaga ng mga kadalasan mga lalaki nandun, di ba? Ako naman, hindi ako nahilig sa sabong eh. Depende rin kasi kung kinalakihan mo, tatay mo mahilig sa manok. Parang mapapasa Mahilig mo. talaga sa manok eh, no? Yung sabongero? Yung tatay. Kala yung babayero. Bakit ka marunong pa? Isa ka talaga. Sa ako sabongero? Babaero. Basic. Ito mo, umaamin ka? Na babayero? Nasa bungero ka? Lahat aminin ko. Hinihimas yung manok eh. Nang sabongero? Babaero? Uy, mahinimas yun. Kita. Yung babaero? Oo. Ginuwa yung tindira sa labas ng sabungan. Ginuwa ng sabungero? Ginuwa ng babayero. Ay, nako, basic naman yan. Pero wag kayo papahuli talaga sa mga asawa nyo. Yung babayero. Yung sabungero. Ay, oo, kasi magsiselo sa manok niya. Yung sabungero? Yung babayero. Tuwing umaga, hinihimas yun eh. Yung manok, yung hinihimas manok. Yung manok? Ulit-ulit. Oo, yung buntot. Ng manok. Buntot ng manok? Oo, ng sabungero. Uy, ibang buntot yun. Kaya ingat po ha, at sa mga, lalo na nag-aaral ka pa, wag ka muna mag-aaral magsabong. Oo, tapusin diba? mo muna yung pag-aaral mo. Tama. May pera ka, kaya mo nang sustento ang sarili mo, gusto mo ng ganyan na pastime, hindi mo naman maiwasan. Payo mo yun sa mga babaero. Sa mga sabongero. Tsaka, isa-isa lang kung magjojowa kayo. Yung babaero. Yung sabongero. Hindi po pwede sa babaero yan. Basic. Pwede yun. Nakamotor eh. Yung sabongero? Yung babaero. Ay, wala na. Inangkas na sa motor niya. Yung chicks. Inangkas ng babaero. Exactly. Basic. Tuloy-tuloy pa makikinig. Of course, kasama pamansang tita, Tanya Chinita. At kung ako na Uncle Dago. Featuring Mang Kanor sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic!